init na init sa initaw. Ganun. Eto na mga moms. Naku po. After 2 hours sa paghihintay. Andito ba? Kahit kailan ka talaga, nasa oras ka talaga. Sinasabi ko na sa'yo. Ano na? Ano na, madam? Dito ba talaga o mali? Oh, 'di ba? Ayun na po siya mga moms. Asan sila? Na, fully book? Usang adlaw. Kaya nga lang itong lalaki ko na. Sabi ko sa ito. Day pakulba. Di pa kulba, may di pa kulba diri. Hala. Kurt di binoon, Kurt di pero cancel man eh. No. Punta na tayo ng cottage stand. Tapos unya bilangan lang din kung pila ang. Thank you. White Beach daw to? Kaya dati, hindi ka ba nakasama? Hindi pa. Overnight na kami dito nila Brenda. Invite mo na ako siya. Sabi niya, Ayan na ang Hapitanan Beach. Oh, diba? The story ba? Number 10 daw. Oh. Mag-overnight. Saan magtulog? dito, Ah. nag-iinom naman yan sila. Ayun na yung dagat po sa harap. Yun ang maganda kasi tapat lang. Diba? Ganda. Eto na ang birthday boy! Wala, kaya akong hindi pa dala. Happy birthday. Thank you. Sila kiking. Nagdulog lang pala kayo eh. Wow, may patanday select. Hello po. Ginoo ko. Boy, pila ka na boy. Ang laki mo na. Hello. 100? Si Kuya Tanan. Yan na ang mga foods ni birthday boy. So hi mga ka-feature vlog sa aking channel. So this is my first vlog for today's video. My birthday ng kapatid ko. So Ay, siya dito din. kami sa PH. Hi! Special stars. Yan. So ito na. Wow, may palitsyon. Ang bongga naman pala talaga ng birthday. Oh, may pa... Hello pa. This is good for ano, 100 packs. Ah, nakakanil pa spaghetti. Kaya nga. Buttered shrimp. Dili na rin iba oh, ibutang. Diyan sa hilera. Ah, magkakapareha ba sila o hindi? Hindi. Iba-iba. Ah, okay. Mm. Mga chicken, fish to. Ah, ito, itabi mo doon sa spaghetti to, oh. Yung pansit. Yan. May isang ulam. May isang ulam. Hindi, ilipat natin. Kasi para sila magkatabi ni spaghetti ba? So meron na kaming pagkain, pero wala na kaming kanin. Ayan yung kanyang mga handa. So mag-package lang po ito. Magkano yung ganito? Ay, ikaw nag-order? 16,000? Okay, Siya, sa syempre, ako may alam sa birthday niya. may halang-halang, may kinilaw, Ito yung handa niya. social, oh. Syempre, hindi tayo gumastos niya. 16K apin ng lechon. Ah, okay. 16,000 pag-package. Wala pa. Man pa daw. Yan na. Also chicken. Ang rice, Ang rice kayo, sila na papa magdala. na another. Wow. Sila sisteret. Chada. Hello. Madam, madam. Hi, uncle.
Grabe nga speaker. Grabe naman si Madam! Ang taray namin, Madam. Dami niyo pala sound system eh. Butangan na ano? Ay, sister ni Gwen. Ah. May one of. Ayan, nakaon na. Ako po ni dito. Lord God, we thank you for this special day. Our sana po ay maraming kabayan ng Happy birthday to me! Wala palang cake, no? Ayun no? Ayan na pala. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nagana na to eh. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday! Ah, wala lighter? Sana palasin mo kami. Alay pa rin kasi padir. Sana malasin mo kami. Wala, yan. Kailangan nagkuha na eh. Ay, ano yung kay Manny? Ha? Wala ko na may hapon. Kay Manny? Naghatag ang taka din. Ikaw ra pa dahil mo kuhan. Lahat na ito yung pitabitan. Kayo, 10K. Ang atong 20K. Ay, Manny Garland. Ang ox sa Manny Gapon. Okay. Video ka tan? Ah. Uy, ang litsyo. Ano yan kay Ma? Joke. Litsyo. Let's eat everywhere. Oh, kaon na. Alin na tayo? Ang mga bata. Diyan. Ipalikom na. Bisa may kauban na to. Una sa Austria. Una sa bata. Okay na kan? Bawal lang kwan. Wala, dapat dili sa dili. Ay, madalag ko linya na rin. Ang bismoy ako ang... Dapit sa ulo na lay abli banda. Oh, dapit sa lubot. Ang kanuna, sa baba pala. Ah, yun na pala. Sige na, sandok na tayo daw. Oh. Wala pa sila lighter? Hindi pa sila. Kaya niya po kami. Kaan? Daming gutom. I love this. Mushroom kailangan daga. Utap ko eh. Lapit na. Ini may mga sarasama na itong parang tayo. Pagkuduyan lang tayo for a while, mga bounce. Actually, mataas pa masyado yung araw. Baka pwede na makiduyan. Para ba magsak? Parang hindi ako kaya. Ano ba ito pala siya? So, kailangan pag maliligo, nakachinelas, malawtad din siya, oh. Pero pino yung ano ha, buhangin. Fairness. Jonathan! Ay, kailangan talaga nakachinelas. Mabato, pero kakapay ko rin. Ay, hindi siya mainit ha. Ano
fairness, hindi mainit yung tubig. Ang sarap. Siyempre, dahil maliwanag pa mga hindi muna tayo masyadong mag full out or full show ng ating swimsuit. Medyo ano pa, maliwanag. Nakakaya sa ibang mga audience. Pero masakit talaga, mabato. Balik tayo, balik. Kenneth Beach. Gusto ko muna i-flex niya ang ating outfit. Kita yung hulbati natin. Yan. Oh, initaw, init na init sa initaw. Ganun. Naglapot na talaga akong maaga.